Ah. So, hey, yo, what's up, what's up, what's up, what's up? So this is vlog, this is a first time vlog na magmumukbang ako, guys. So gamit ko lang yung mga ang ingredients ko dito ay asin at saka sili. Mukbang to, guys, mukbang. Panoorin nyo, guys. Oh my god. Ito yung sili, guys. Minaliit ko muna sa ngayon. Pero pag mag-grow itong mukbang na first time kong gagawin ever. First time kong gagawin, guys. So kapag marami ang manonood at saka mag-comment. So, ang source ng vlog nito ay kapag marami ang mag-comment, ay igagrab ko itong opportunity ng magmumukbang. Grabe! So, samahan niyo ako. So, ang itong sili na to ay ating dudurugin, no? Dudurugin natin, guys, no? So, hindi ko muna ipakita sa inyo kasi mahirap ang ikaw pa yung cameraman at ikaw pa yung ikaw pa yung mag-director. So, ikat muna natin, guys. So, ito na nga, guys. So, Diyos ko Lord. Nilagyan ko na siya ng suka at asin, ang sili. Kaya, halang ka siya, mga kabisaya. Uy, magabi. Ang halang niya ba, murag imo tama, malangham gabi ka halang jud. Oh my god, bakla ka, day. Bakit mo ito ginagawa, day? Diba? Kaya siya may tubig kasi hindi siya makita. Nilagyan siya ng suka. Ito yung asin. Maliit na siya ngayon, guys, kasi first time ko sige gagawin, baka hindi mag-grow. Baka maliit lang yung manonood at saka walang mag-comment at walang mag-share. Talang kawawa naman, diba? So ito. Good luck in myself kung kaya ko ba, guys. So ang first na nagkainin ay bayabas. Ay, joke. Kamatis. So wala pa tayong hilamos, guys. Wala pang hilamos. Itong video na to ay short video. So let's do. Ay! Hindi ko siya kaya, God! Halang ka nyo, guys. Himote! Halang kayo. Sili, ha, sugsok ka nga, nanay, sili pod og asin. Tsaka ay, ako siyang gido-do. Oh my god. Hindi ko siya kaya. Oh my god, grabe ang halang. Ang anghang kasi. So let's count in 1, 2, 3. Hindi ko siya kaya, guys. So ngayon pupunta tayo sa labas. Doon tayo maghahanap ng ng mga dahon. So yun na nga, guys. So nandito na tayo sa labas ng bahay namin, guys. So ito yung suka at asin at asili. So sorry kasi ako pa yung cameraman eh. So walang maghahawak dito. So ganunin ko na lang. So yun, guys. So maghahanap tayo dito ng
hagpa. Hagpa ang tawag sa amin dito. So hawak ko pa yung sili. Grabe ang angahang guys. Sana naman po wag yung kalimutan na mag-subscribe and hit the notification bell. Pero before that, please like, share, and comment this video guys, kasi grabe worth it ang pag ano ninyo kapag magko-comment kayo guys, no. So naghanap ako ng dahon sa hagpa. So nandito na. So nilagay ko muna yung sili sa yuta guys, kasi ano kay kanang gagawin. So na lang dahon guys, ang dahon. So ako siyang ginuno. So nara. So naisili ni siya guys, nara. So let's eat. Grabe sarap. Ito oh. Diba? Grabe ay. So yun muna sa ngayon guys, kasi paano ako mamatay guys, no. So ang halang. So if you watch this video, don't forget to like, share, and comment, and please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para always kayo updated sa aking mga video guys. Grabe, ayaw ko na guys, para akong pinapatay. So bye bye ha, bye bye. Grabe guys, grabe. Ang halang kayo. Abi yun na kung kaya na ako guys, pero hindi ba nila ako kaya. Hindi na dyan ko mag-YouTube. Hindi na ko mag-YouTube. Hindi na ko mag-YouTube. Abi manggulang ko mag-isirak. Abi na ako buki. Isip yung magmukbang-mukbang na sili-sili po dito nilaway. So yung anis dyan yung may YouTube guys. Buwis buhay dyan kayo ng mga YouTube guys. Ako mabila so bye na oy. So ayaw pag-comment po guys. Pag mag-comment po, wag ka lang magmukmang pero mag-comment mo og magmukbang ako guys. Kaya ano ako guys para sa inyo, pero pag dili ganit ni mag-work it guys, magpakamatay na lang siguro ko eh. So ayun na nga guys, so don't forget to like, share, and comment. Please lang guys. Please subscribe, share this video. Magkasok ka ng camera. So hanggang dito na lang po yung video ko guys. Bye bye, I love you all.